Ilang presidente ang dumaan sa bansang Pilipinas, walang nakapapalibing sa ama ni Bongbong Marcos na si Marcos Sr. Si Pangulong Duterte lang ang tanging nakapalibing sa kanyang ama. So ngayon, ano yung sinusukli niya sa pamilyang Duterte? Tinunungan nila, hinuhuli nila at pinakulong nila doon sa ICC. Anong tawag natin sa kanila mga par? Di ba traidor? So magandang araw po sa ating lahat at lalo na sa mga tagapagsubaybay sa ating mga video at sa aking mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe. Paki-subscribe naman mga par para palagi po kayo updated sa mga video reaction natin. So ngayon mga par ay nangyari naman ulit nung sinasabi ng mga matatanda nung tumatakbo si Bongbong Marcos bilang presidente sa bansang Pilipinas. Sinasabi ng mga matatanda, kapag si Bongbong Marcos ay maging presidente, lubog sa baha, lubog sa kahirapan, lubog sa gutom ang bansang Pilipinas mga par. So ngayon, lumabas na. Nangyari naman ulit. Dahil sa mga karumal-dumal na mga korupsyon ang nagawa sa administrasyong Marcos. Alam nyo ba mga par kung gaano ka-traidor ang pamilyang Marcos? At gaano ka mambubudol? Kita naman natin mga par na nabudol tayo. Nabudol tayo sa bigas na tag 20. Nabudol naman tayo ulit sa flood control project. Dahil kinampihan niya yung kanyang pinsan na involved sa karumal-dumal na flood control project. So ngayon, kita naman natin ngayon mga par na gaano kakurap ang administrasyong Marcos. Kinampihan niya ang kanyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez. Sabi ni Bongbong Marcos, nadadawit lang ang pangalan ni Romualdez dahil ginagamit raw ng ibang tao upang mangingikil sa pamilyang Diskaya. At hindi daw kumbinsido si Bongbong Marcos ni Romualdez kasi walang ginawang korupsyon si Romualdez. Pero kitang-kita natin mga par ay kinanta ng pamilyang Diskaya at ngayon kinampihan pa ni Bongbong Marcos. Alam nyo ba mga par gaano ka-traidor ang pamilyang Marcos? Alam naman siguro ninyo di ba? Yung ama ni Bongbong Marcos na si Marcos Sr. pinalibing ni Pangulong Duterte sa libingan ng mga bayani. Ilang presidente ang dumaan sa bansang Pilipinas, walang nakapapalibing sa ama ni Bongbong Marcos na si Marcos Sr. Si Pangulong Duterte lang ang tanging nakapalibing sa kanyang ama. So ngayon, ano yung sinusukli niya sa pamilyang Duterte? Tinunungan nila, hinuhuli nila at pinakulong nila doon sa ICC. Anong tawag natin sa kanila mga par? Di ba traidor? Traidor ang pamilyang Marcos. At hindi lang traidor ang pamilyang Marcos mga par, ay isa ring mambubudol. Dahil nabubudol po tayo sa sinasabi niya na yung bigas ay gawin niyang tag 20 pesos ang kilo. So nangyari man yung bigas tag 20 pesos ang kilo pero nung eleksyon lang. So pagkatapos ng eleksyon, wala naman. So anong ibig sabihin dun? Anong tawag dun? Di ba mambubudol? Wala siyang utang na loob ni Pangulong Duterte. Tinulungan siya sa pamilyang Duterte noong tumatakbo siya bilang isang presidente. Kapag hindi dahil sa mga Duterte, hindi yan mananalo bilang isang presidente ng Pilipinas. Yan ang totoo. So sa mga viewers ko na supporters ni BBM, na solid ni BBM, pasensya na po. Sorry.
Totoo naman yung sinasabi ko na talagang mambubudol ang pamilyang Marcos. Di ba sinasabi niya noon na kapag siya ang maging presidente, gawin niyang tag 20 kilo ang bigas. So ngayon, nasaan na ang tag 20 kilong bigas? Nasaan na Mr. President? At nung pinalibing ng Pangulong Duterte ang kanyang ama, pinalibing pa sa libingan ng mga bayani. Pero ilang presidente ang dumaan sa Pilipinas, walang nakapalibing sa kanyang ama, kundi si Duterte lang. Anong tawag dun? Diba, traidor? Traidor talaga ang pamilyang Marcos. Yun ang totoo. At hanggang dito na lang yung video natin. At maraming salamat po.